Good evening kakabsat. Magluluto tayo ng kalabasa. Simpleng recipe lang to. Gigisa lang natin sa bawang sibuyas, kamatis, tsaka bagoong. Tapos konting tubig. So, magsiga muna tayo ng apoy kakabsat. Sa mga hindi nakakaalam nito, itong pinangsisiga ko, ito po ay saling. Pine tree po sa English. Maraming nagko-comment kung ano daw yung pinangsisiga ko. Kaya ito yan kakabsat. Oh. Saling, pine tree. Marami po to sa Baguio. Ganun lang siya kakabsat, oh. Bilis. Bali na i-prepare ko na pala yung mga kakailanganin natin kakabsat. Ito siya, oh. Kamatis, bawang, sibuyas. Tapos 1/4 na pork meat. And then kalabasa. Tapos may bagoong tayo. Ilagay na natin ang ating siliyasi kakabsat. At mag-umpisa na tayong magluto. Shoutout po sa mahilig sa kalabasa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ilagay na natin tong bawang sibuyas kakabsat. Tayo. Lagyan na natin ang pork meat. 1/4 lang yan kakabsat. Lagay na natin ang kamatis. Palambutin lang natin yung kamatis kakabsat. Tapos sunod na natin yung kalabasa. Yan, okay na kakabsat. Malambot na tong kamatis. Lagay na natin yung kalabasa. Lagay na natin ang kalabasa. Oh, St. George. Fresh na kakabsat. Igisa lang natin ng mga 1 minuto. Saka tayo maglalagay ng bagoong isda kakabsat. Ayan, lagyan na natin ng bagoong isda. Ayan, shoutout dyan sa Pangasinan. Yan, sarap. Ayan kakabsat, haluhaluin lang natin hanggang sa ma-absorb ng kalabasa yung bagoong. Ayan, saka tayo maglalagay ng tubig, mga 1 baso lang. So, maglagay na tayong tubig kakabsat, mga 1 baso lang. Sarap. Saka natin takpan hanggang sa maluto na yung kalabasa. Ayan, kaluban tayo kakabsat. Maghintay lang tayo ng mga ilang minuto. St. George. Ramanan tayo. Pogi, St. George. Sumamit. Pogi, St. George. Ang bango. Kain na tayo kakabsat. Ang bango. Grabe. Yaw tayo kakabsat. St. George. Naku, taob na naman ang kaldero nito kakabsat. So ayan kakabsat, naluto na natin itong ginisang kalabasa sa bagoong. Gutom na daw yung mga anak ko, so i-ready ko na yung hapagkainan. Mag-ingat po kayo palagi kakabsat, lalong-lalo na po yung mga OFW natin kapatid. God bless po sa inyo, mag-ingat po kayo dyan palagi. Kain na tayo. Magandang gabi po sa inyong lahat.